LGU Mangaldan nagbabala sa pagbebenta ng libreng binhi ng palay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Mahigpit na nagbabala ang lokal na pamahalaan ng Mangaldan laban sa sino mang magbebenta ng libreng binhing palay na ipinagkalob sa mga magsasaka sa bayan. Ito ay kasunod ng pamamahagi ng 6,393 sako ng hybrid at certified rice seed sa mahigit 1,400 na magsasaka na isinagawa sa Municipal Hall grounds nitong Mayo 12. Ayon sa lokal na pamahalaan, dapat direktang mapakinabangan ng mga benepisyaryong magsasaka ang mga ipinamahaging agricultural inputs upang maiwasan ang pag-aaksaya ng tulong mula sa pamahalaan at matiyak ang tuloy-tuloy na suporta ng Department of Agriculture sa bayan. Ang pamamahagi ay sinagawa sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF program ng Department of Agriculture na layong mapataas ang ani, mapababa ang gastos sa produksyon at mapalakas ang kita ng mga magsasaka. Naasahan ng tanggapan na makatutulong ang mga libreng binhi sa pagpapalakas ng produksyon ng palay sa Mangaldan ngayong wet cropping season at sa pagpapanatili ng sapat na supply ng bigas sa lokal na pamilihan. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM